Naimbang nga orasyon amin mga ka-JCQ, iti ka dito akong daway ket adati nga mismo dito'y barangay Lydia, Marcos, Ilocos Norte, ken imay tayo dinanon dito'y lugar nga paspastuan wenno pagiyap apunan ni Sir Nardito Reyes nga isuna ket akin taraken dagiti nagigiddan apimusay akalding iti laing kalabes gagayem ken kabsat nga ginggana karito akong daway ket haan pay ama sinunoo no siya sino iti akin aramid karitoy nga panang kettel iti biyag dagiti taraken ni Sir Nardito mga ka-JCQ. Kas makita tayo iti lugar nga ayan tayo tataket ditoy iti pangiyap apunan na dagiti kalding na. So karito agun daway gagayem ken kabsat ket intay makiyasar sarita ken ni Sir Nardito no kasano iti napasamak karagiti sangapulo at taraken na itay kalabes mga kaibigan. Nga dali jigini walo maneng. May kami kinibaga din siya, dinerts kami dati pag inuman na tuya. Nakita mi nga purawan siya, riso din na video nga puraw. Kaya kinarawak di jay, unag na talagang abono siya, urea. Nangalaan da nga ta. Takla mo siya, no, kasano Amo ba ti abono dito, ayan ti pagtartarak ng tata? Awan siya ta. Nalpas nga, inabon ko na, hindi kita purwak, may kinabaro ko na ikwadang at aming abono. Kadugupan dagitoy kalding mo tata manuda amin ta adamot pay tinabati. Hindi, bali, disot amin siya, kung dati may isang kawitan diyan tayo, kukumot baro. Disot soda, yung dati may pitpito dati dati siya, tapos ang apulo din na ala. Dagiti sa nga pulo nga natay tata, ano dagitoy babaket, bumalasang, ano na tata? Papa na nga pangganakan dito walo siya, bumaro na rin yung dua. Kasi kung dapay nga siya, rin siya. Nga niyagan akin pagtalong nga bulan, kasi dyan, doma. So, medyo adayo dito yung pagtaingan nyo tata, dito yung paggiyap apunan nyo. Kasano itin mayo panang monitor ngamin, panang kita kanyada, panang check kanyada? Di karamihan na lang arami ng mga apo siya. Dito ko, agsapakin malam siya, dito pinagapon da, may kita nung makapaapon da amin. Kasi tawon nagrubo, da kung matibigak nga rumuhar, makita no, ada kurang na uno. Dito lang siya, yung may da ngamin. Mano nga tawen nga, dito iti pagiyap apo na yung tata? Ay, nabayagan siya, manipod 1980 ata, o 85. Kaya dito bayag na siya, kasi na dito galbanan, kaya aglating. So first time nga, ada kasi nga mapasama ka niya yun? Buwan siya, dati pinang takabidong doon dati ko. Pinaglabas laang, mga ala dati may isa. At dapat dati 1983 nga ta, dati ganak pala ta, aga o jitak ta inik, takakot sumurot ko mata inik iti. Ngam dati mat, galyara, anda po, pulong ang parado pala amin siya. Pinapanamite, oo. Ano napasama kayo di tata? Pinarti dala ta di may sa sir dahil nagnanta sila ka dam, o nagpila na di. Pinarti na di may sa alala timbati da. Di nagunag ti nalada, Laslasar kinagunag lang. Alaga, okay lang no, isa ti ko ata ti mapanunod data, di da perdian ko nalatan sir. So maroon nga taon nagpukang malata di duan. Talaga na isang mapanunod ti tao ko nak. Binibiam nata. Huwag lang, sukat dito, ato ko nalata sir. Wen, tata. Sukat dito kung kunak. Ala po dito yan pagkardam ti pakinakong kung hang dito balis ti pambangon to. Niya po Diyos yan ti pamalis sir ta. Sa pala talaga dinabatihan damo nga perperdianan ta maring makarecover pa. Magkita tayo tata na nakataltalubo dagitoy kalding yo. Ana iti breed na dagiti tata. Ang Danubian sir, mix dati alpine. Talaga nga pangganakan ken panglakot ti obrahen yo. Kasi ti purpose ko talaga sir, no, mapaadok ko maida, mabalinton no. Makaanak amin ni gitaw ya mo balinto ti mangilakong ko pangarap sir no. Kasi met na pasama. Sa bali mo tinakailakonan sir. So awangan dagiti kas lang gumurgura kanya ayo ano umapal dito kinatalubo dagiti tarakan yo amin tata. Tiklam mo sir no dati umapal no malaksid ta kagurgura sir awam mata. Oray nga tano iti barangay nga nagapuak siya kasi dati dingras di ami siya kali. Wen po. Yung gabot tayo mga panahon ni Mayor Tamayo sir mamyan ti boundary dispute. Wen. Kapilitan nga taga Marcos kami dito yan natin nala na utang.
Awan tiri record ko ti barangay nga anya pulos ko nak sir talaga awan. Wen tata. Napanggap la tiri awan. Basta yung nag-10, di napasama. So nga pampanunutok sir no na di karkarok ti padang nga tao. Oo. Dito napasama kanya itatata dingwan da gitoy. Na-report yun diyan ti Municipal Agriculture Office. Oo sir naka indag ko pa nga digital nun ta matik dama nga mayata. Oo. At dapat intad nga ko sir dito kalding ko nga naalam mo lang. Oo. Nga disparcial ko kumamay sa. Yung tanga kaputay sa mga kasya madam. Tisan yun, mayat mo nga kanyak ko na. Oo. Awamot na kita dito sa lak, sila dyan bunong. Tagkulat na di talong. Uwen. Ito biyang TPNP na i-record mo dito yung data? One sir, na paano mo nag-blatter tayo, bigat lang sir. Yung radyo mo ko na advice dahil, blatter mo ta barangay ta. Tulad tayo dito pangalamin ta, umot isuspect mo kung nada mo Uwen data. So, may isa rita mang karigitay kakabsat tayo nga nangaramid deto ita no anya iti motibuda no apay nga inaramid da kada kayo deto itata karita gundaway. Ay katilang ako nagsir no dati kumamang kada kayo apo kakabsat ko. No anta kumamang dati kagurayaw no da nagbabasulat. Kasi dakat pakawanan da kumano dati jak na puputan nga ramid ko nga basol kontra kada kayo. Nga saan kumamot nga nagiti animal ko ti pagikarkaroon nyo. Tadati karamidan tayo nga pang supusok ti pamilya. Pang panunusan tayo kumano at da pamilya mo nawan. Nga nagaramid pangasim ti sardang muna ta karamidan. Amo ko mga digdignayang butan ta. Laglagi pa magbusat, basta ginapod Diyos na aramidan. Aside diri dito kalding tartarak ninyo dito yung lugar tata, ada pero giti dingwan yung tartarak ninyo. Ada po sir, kita makita mga bakat ta sir. Kinadapay na ayon na di bangir sir. Kita ti umyan iti kalapaw ko sir. Kaya mga nagtali, kung dahil tanga tabaka ko man. Owen garod. Takal manin iso ti. Oh, kalpasan diting napasama ka iti dingwan mo tahaan nga basta-basta tigata dagiti napukaw kanya itata. Awan tikas lang plano yung mangipatakdar iti kalapaw ta ada iti umay agsinublat nga mangbantay nga miyembro ti pamilyam tata wano anat plano yu tata. Mapalin sir nga kwadre ito kung kunak ka mga rami takto ti dete ko kwarto na natata waran. Damot pagturugan di umay sumarong kartirabi uno. Kaya daw man pagpalpala may isit mo palimat sa kasta nga ti bagbakan ito bingo sir. Yung gabuta ti diriga mo at datamot ti pagsapulan sir ito bingo nga may. So dakay lang tigas lang manggamgam mo parang ititingwan niyo tata. Oo sir kung dati ni tatang ko nga lumakay mo sir. 80-40 taon na sir. Napigsapay lang may pastor. Makapagnabay lang sir nga bumala si kidi kasi na po. Nakadapi may inayom mo panuwaga. Ay kaya't awanin na po ta tejela ang tikid ako kadigid kakabsat nga may awan ti pampanuno na sa pala kumata isarding nyo tararami dyon kaya't yamanag ti ipupunta iti si bubukal nga istasyon nyo sir. Yes po. Yamanag tar iti pa naka iwarwaragawag yun no anyaman ti mabali nyo pa magbaga kada kami. Makonsensya ko. Baling la kumato makapagpanunot tinasaya ati siya kinarami da po. Kaya't malima ako ti pinagyamong kada kayo sir ta ibarik na yung masasakit kayo kanya, makita yung matikwa. Yes po. Nagdigat ko sir, iso nga alaki yamanag sir no. At dati gadwak nga mga kakarara, nga balbali ko man kabsat, nga nangaramid. Ta di nakad 9 na yun na nun. Yes po. Wano dati sa bali pa, hindi mo paano nanapo siya dati kung kunakapo nga. Apo ka dakla tilang langalang ang berbirok ti pangsupusok ti pamilya sir kiso. Po dakpay kamo pang panunod ko no. Mga ano ay apo dila may bagbaga sir tama ano. Dahil sa sapay la kumat sa anan, dahil lang ti kida ko sir agsardeng kumamot dahil.